So, ito, i-unbox ko na. So, ito yung laman niya, guys. Alam, mahulog! Alam, mahulog! First time kong mag-vlog. Ang topic natin today is Inpods 12. Paano ba gamitin ang Inpods 12? So, ito siya. Ayan. So, nagbebenta kasi ako ng ganyan, guys. So, gusto ko ituro kung paano siya gamitin para at least yung mga makakabili sa akin, meron silang guidelines kung paano gamitin itong Inpods 12. So, ayan. So, ayan. Box ko na siya, guys. Ito. So, ayan siya. Ito yung laman niya, guys. Ayan. So, ito yung case niya. Nandiyan dyan sa loob yung Inpods. Then, pag tinanggal mo naman to, pag inangat mo, ito yung guidelines. So, ito yung guidelines niya, guys. Ayan yung manual niya. Then, kasama din yung cord. Ayan. Pang-apple yung cord niya, guys. So, ingatan ninyo maigi yan. Dahil medyo mahirap maghanap ng ganyang cord. So, ayan. Then, para naman i-open mo to. Ayan, di ba? Ayan siya, guys. Para naman i-open mo siya, meron sa likod niyan, di ba ito yung metal niya? So, ito, pipindutin mo tong bilog na to. Ayan. Ayan, guys. Pindutin mo. So, iilaw siya. And then, pwede mo na siya i-open. Then, yan, ang ganda diba guys, may ilaw-ilaw. Oh. Yan. So, ngayon, nalagay ko na siya sa tenga ko. So, ayan. May ilaw-ilaw pa siya. So, ayan siya guys. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano i-connect sa phone ninyo. Ayan. Phone ninyo. Kasi yung phone ko, hindi dito, ginagamit ko pang vlog. Ito yung tulong ko sa mother ko. Yan. So, ito na. Papakita ko na sa inyo kung paano siya i-pair. Ang pangalan ng device natin is i12, guys. Ayan, guys. i12. Ayan siya, guys. Ayan. So, iko-connect ko na siya, guys. Pag na-connect mo na siya sa phone mo, may maririnig kang connected. Sasabihin niya, di ba? Connected. Oh. Connected. Oh, taray. Ganda ng boses. So, ayan. Pag i-disconnect mo naman siya, meron ding maririnig na disconnected. So, ayan. Since dinisconnect ko siya, kukonect ko siya ulit sa phone ko. So, ayan, connected, sabi niya. So, ayan, isa-sample ko sa inyo, magpi-play ako ng music. So, ayan. Para laksan siya, guys, double tap mo dito sa taas, right, sa left pala, sorry. Left ear mo siya, double tap mo siya sa taas. So, ayan. 1, 2. 1, 2. So, ayan. Para naman hinaan mo siya, dito naman sa kabila, sa right ear mo. Double tap mo lang din yung taas. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Ayan. Mihina na siya. So, ganun lang siya ka-easy, guys. Para naman mag-stop and mag-play yung music ninyo, single tap mo lang dito. Ayan, kahit saan dyan. Kabilaan or bahala ka kung saan mo gustong i-press. Basta single tap lang siya, guys. So, ayan. I-play ko siya ulit. Ayan, nag-play siya. So, stop ko siya ulit. Ayan, nag-stop siya. So, ganun lang siya ka-easy, guys. Hindi kayo mahihirapang gamitin tong Inpods 12 kasi sobrang dali lang niyang gamitin, guys.
Ayan. Sabi ko sa inyo, murang-mura to. Murang-mura at napakaganda pang gamitin. Tingnan mo naman guys, nakakaswabe, di ba? Nakakapogi, nakakaganda. Kasi nga, wireless na siya guys, hindi katulad nung ibang headset. Di ba? Pag headset, merong wire. So, pag tumatakbo ka or kung ano mang ginagawa mo, napakahirap kumilos dahil nasasagi ka dun sa naiipit mo yung wire, ikakabit mo na naman ulit sa tenga mo. So, ito hindi na. Sorry guys. So, ito hindi na guys. Kasi ito ay wireless na. Magagamit mo siya nang walang wire. Yun ang napakagandang gamitin guys. Wireless. So, sana guys, nakatulong ako sa inyo. Ito yung first vlog ko. Sorry, hindi pa ako ganun kagaling. Sana makatulong ako sa inyo paano gamitin tong earpod.